Hi guys, welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang po, please like and subscribe and on the notification bell para ma-notify po kayo sa susunod na video. Tayo sa weather ngayon guys, sa Riyadh, ang init. Tingnan nyo. Ang init sa labas ngayon guys. Kaya kung lalabas kayo, ingat-ingat din. Inom na maraming tubig. Kasi kagaya ko, ang bilis ko lang kasi maano sa init. Kaya yung mata ko, laging nasisira. Yan. Ito. Mamumula agad sa init. Yan. Aywan ko. Ayaw umalis. Palaging nandyan. Kaya nilagyan ko na ng tubig at saka ano, yung cream. Kaya ingat-ingat din tayo guys kasi mahirap na ngayon magkasakit dito. Yan, kasi yung kusina ng amo ko nasa labas. Kaya ayun, pati ako din nahihirapan din ako. Labas-pasok. Tapos ano ako sa init. Mabilis masira yung mata ko sa init. Ganyan dito guys, sa labas. Yan. Shout out nga dyan sa mga anak ko dyan sa Pinas. Hi nak. Ingat lang kayo dyan. Miss na kayo ni mama. Huwag pabayaan ang sarili. Nandito lang si mama palagi naka. Kaya yun, nakita niyo si mama yun. Nasa labas si mama ngayon. Yan, nasa labas. Malapit sa kusina. Ang init. Ang init. Ayan. Kaya ayan. Gumagawa-gawa ako ng video dito sa labas guys. Kasi may bisita. Yan pa sa loob, hindi pa tapos. Kasi pag matapos na yan, ayan. Pasok tayo sa loob. Gawa-gawa ng mga trabaho natin. Yung daily routine natin dito sa bahay. Ayun lang. Hindi ako nagka-cover dito guys kasi sabi ko sa amo ko, ayoko mag-cover kasi sumasakit kasi yung ulo ko. Kaya ayun. Pumayag siya nga hindi ako mag-cover ng buhok. Ganito lang ako dito guys. Parang sa Pinas lang din. Kaya okay na itong ganito. Bye bye. Ingat. Please like and subscribe guys. Leave and comment. Thank you. Have a nice day. Thanks for watching. Give the like and subscribe there on the notification bell.